Good morning, everyone. Afternoon. Afternoon? Yeah. Rachel's sick, headache, and I'm making her breakfast. Lunch. Lunch? Yeah. It's like a breakfast though. It's okay. Yeah, it's okay. So, how you feeling about it? Not bad. Not bad. Not bad. What are you making? Avocado on toast, egg. I make a couple for myself at the moment. So. You filming me everyone? Sama ng pakiramdam ko, guys. Nagising kami. What time did we wake up? I think I remember waking up at 10. Sobrang sakit ng ulo ko. So, ano lang ako doon. Higa-higa lang ako doon. Nakatulog ako ulit. And, wala. Hindi pa rin nawala yung sakit ng ulo ko. Grabe yung sakit ng ulo ko talaga. Ngayon yung pinaka-worst. So, ginawa na ako ni Dan ng breakfast kanina. Gumawa na siya. And coffee. Nandun lang sa table. Hindi ko siya makain, hindi ko siya mainom kasi sakit talaga ng ulo ko. So, dito lang ako nakahiga. Eh, nakatulog ako. Si Dan naka-ano na yan. Naka-gardening. Nag-spray na siya ng weeds. And then, yeah. Yeah, spray the weeds, pull the weeds. Pull the weeds. Setting it tidy. And then, I know it is a really nice day. Inis nga ako kasi masama yung pakiramdam ko. Ang ganda siguro i-drive-drive ngayon kasi maganda yung panahon. Holiday ngayon pala, kaya nandito si Dan. Ha? Is that a book? Easter Christmas? Oh, nag-book si Dan ng holiday. When you're sleeping. What? Nung natutulog ako, nag-book siya ng, it's a hotel, right? Yeah. Winery. Yeah, winery. What's that like? Yeah, dun sa Hills, McLaren Vale. Para sa Pasko. Within South Australia lang kasi. Just in case Sissy comes, we've got somewhere to go. If it doesn't go, we'll still go. So, Nag-book siya ng holiday siya na talaga. Pagising ko, sabi niya, nag-book ako ng holiday para sa atin sa Pasko. Kasi dito lang kami sa Pasko eh. Yung ulo ko, hindi pa din ganun ka-okay. Pero sabi ko kay Dan, lutuan mo na ako ulit. Kasi yung niluto niya sa akin, siya yung kumain. Kasi hindi ko talaga siya ginalaw. Ang tagal-tagal na dun sa table. So sabi niya, kainin ko, tapos gawan kita ng bago kapag okay ka na. Yeah, 1:16 na ng hapon. Sana after ko kumain, maging okay na talaga ako. Holiday ngayon, Queen's birthday. Is that right? I think so. Yeah, parang Queen's birthday, kaya may long weekend. Walang trabaho si Dan. Monday. Buti na lang wala siyang trabaho ngayon. Sakit talaga ng ulo ko. And kagabi, yung milk, nag-work na naman. Nakatulog naman ako agad-agad. But then again, we had a long day again. So, hindi ko alam. Pero, yeah. Let's check out what Danny Boy is doing. Ilang oras din ako nakalubog lang. Ayoko ng ganun. Just cooking eggs. So, he will be making me... Well, why? Someone overboard. Eggs. That's it. And avocado on those sandwich tins. Kumustahin dati yung ate? Thank you, babe. That's it. Kumustahin dati yung ating atis? Is it getting there? No, it's still hard. What's that? No, atis. They said put it in there. Manay. Okay. Yeah.
She said it will help it ripen. Are you gonna use the rice afterwards? Rice to the cheese? Yeah, you just clean the rice. Okay. Yeah. Not too salty, please. Okay, babe? Not too much salt. Sige na. What did you do? Around number 7. And it's not good, he's already winning. We don't want him to win early. Very slow. So that's him, but we want him to be around here normally. That's him. He won't bring it now. It was too quick. Nagsugal ang buang. How much? $5. $5? 7. Where is he? You see it? That's where you want him to be? That's what's coming. Sitting ball. Come on. Nah. Ah. Nah. Hala. Nah. No? Let's slow down. There He's it is. gone? He's 2 for 6. Where's our $5? Lost. We should have gotten something for the baby for that $5. That's gonna be a cute little mittens or something. So good. Thankful. Fourth thing, number 7. Buang. So, Abba, my love, it's gonna be yours. That's mine? That's yours. Not too much, please. Just a nice spread, thin spread. Is that enough? That's pretty thin. Okay, see. That's pretty thin, but Then you put egg. I'll do the salt. I want to do the salt. Nah. Oh, good, Mala. Thank you. There. Kain tayo? Can't tell. Sorry. Uy, masarap. It's good, Mala. Thank you. Kakatapos ko lang maligo. Hindi pa din ako like completely okay. Pero nakapag-edit ako kanina. So nakapag-edit ako ng isang video. But yeah, late ako naligo. I'm wearing pajamas again! Ang cute na to. Pakita ko sa inyo ng maayos. Galing ata to Yes Style. As in, cute. Meron siyang pocket dito. Merong bunny. And then, same material yung pants niya. And stretchable din siya. Maganda para sa aking belly. Ang cute na to. And meron siyang hood. Na merong ears. Ang cute, diba? Ay, nako. Sa bahay lang kami. Sayang yung weather talaga. Pero, okay lang yan. Hinihintay ko lang na ma-upload yung video ko. Para maayos ko yung thumbnail and all that. Yeah, it will make it. Malapit na siya matapos. Wala pang alas 5. And alas 9 yung schedule ko. So, okay pa tayo. But, chill day today, guys. Just watching the zigs. They're pranking Mark and Merwin.
Subscribe to the Zigs. Kawawa si Mark. Buisit. Aww. Marlon. Giak. Ay, naka. Don't skip the ads for the boys. Ay, nakakawala ng sama ng ano to, pakiramdam. Ang haba ng ads ha, 25 seconds. Oo nga pala, may ads na sila guys. Congrats mga utols. May pangpandesal na sila. Mga buang. Ang galing ni Mark mag-edit. Kutsaba si Mama. Kawawa si Mark. Ata ka feeler. Sino pinakamalakas makasabi? Sino talaga? Pati yan. Oh my God. Magastos? Walang magastos. Si Mama. Ang galing ni Mark mag-edit. Good job, buddy. May bisita tayo, guys. Tingnan nyo naman tong mga to. Nagluto daw si Love ng pandesal. Tapos hindi ako pumunta. Kasi alam nyo naman masama ang ating pakiramdam. Tadang! Pasok, uy! Dahil, pwede makikain dahil. Kain, anong kakainin natin? Ano ka, may ulam ka. Kayo lang dalawa. Yung humba mo. Ha? Yung humba. Ako pa rin makikikain ako, tapos ako pa rin. Masama yung pakiramdam ko. Kanina. Pero okay na. Uy, pasok mo. Chinilas mo, uy. Iniwan man sa labas. Gusto mo nakawin nila yan? Sisikat din no. Masama pakiramdam. Thank you very much. Problem, delivery. Hi, Daddy mo. Tatakbo yan si Dan. Alright, bye. Same sila ni Tony. Tamakbo din? Tony went for a run as well. When is Mark gonna run? Ito yung pandesal ni Madam Lovely's Day. May parasyon talagang buang na. Relax na ay. Kaya ako ng pagkain eh. Iluluto pa yung rice natin. Tikman natin, sabi nila masarap daw. Baka mabusog na naman tayo nito lang. Sa gitna mo talaga tikman eh, makahiya ako. May kasama. So, huwag kainin yung labas. May halaya sa gitna. Oo. Char. Home from scratch dahil. Oo. May tapos cheese. Matamis ba? Hindi masyado. Hindi masyado. Oh my gosh. Ito na magpapayaman sa akin kasi maglalabras siya talaga ako sa mga alilay. Meron? Wala. Wala. Yan yung kay mama. Kinuha mo yung kay mama. Diba? Wait, saan? Meron siguro. Nasa Wala, gilid. wala. Ay, meron. Iba, wala. Oo, wala. Kasi si mama ayaw niya ng ube tsaka cheese. Ah, okay. So, Okay lang sa'yo. Huwag mo kainin yan. Wala. Pandesal na talaga. Masarap, uy. Pandesal na talaga. First time ko makatry ng ubi pandesal. Hindi naman yan. Wala namang ube. Pero,
Purple. Food coloring lang. Theater. Hanapin natin. Ano natin to lahat? I-break natin to lahat? Feeling ko talaga. Yung meron lang talaga. Makikita mo lang yung may Yan na, malarap guys. Promise. Medyo. Break natin yung mga ano. Kasi tignan mo sa ilalim, Beshi. Kasi merong iba na nakikita mo sa ilalim. Okay. Kung gawa sa yung business. Sana naman, sinabi mo na may Yan. Diba? Okay, mama, iaubos. Pwede Wala mo ba? ako Sige na nga. yung ginawa ko kay mama, napunta pa yung isa kay Rizu. Walang laman yung isa. Ayan. Char. Oy, may cheese. Ito yung may ubi. Yung isa coloring lang pala yun. Oh. Oy, dyan yung Hindi pa nga nakakagat. Hindi, maharap eh. Sabi, hindi masyadong matamis yung halayan na. Oo. Okay. Ito, pandesal talaga. Ito yung totoo. Yan yung totoo. Kainan na, bigla ang kainan. Mga ano to, frozen na mga pagkain. Siomay. Sabi ko nga, buti ka na ikaw may ano mo. May pataka-taka lang ay. Nahuga sila kasi dry yung mga pagkain namin. Humba, yung binigay ni Lovely's Day. At saka yan. Ano nga ulit yan? Squid. Dried squid. Sauce. Yan. Ano siya? Fried siomay. Kain tayo, guys. Gusto ko yung fried, kaysa sa steam. Okay. Oo, galing nga eh. Sila yung nagluto niyan. Uwi na sila, guys. Salamat. Bakit kayo nagbubulungan? Wala na mong batang natutulog. Bye! Uwi na kami. Nagbubulungan. Bye guys! Kahit na magsigawan tayo, wala maririnig yan. Hindi nga tayo naririnig din. Kaya nga, naka-airpods. Tara, hatid ko kayo. Okay, Kasi hatid ko kami. ang haba pa naman itong hallway, may multo. Sabi ko nga sana, tatakbo tayo. Mas busy talaga. Mag-vlog tayo guys, hindi na nakatakot guys. Sige, pag-vlog. Hello, guys. Ang haba na hallway nito guys. Uwi na kami nila. Hello! Buang na ayaw. Kayo na talaga ang nagchichinelas. Ang lamig-lamig. Ako nga una sa loob ng bahay naka-medyas. Shirts ako kanina, sabi nito rin, wow, sa Kasi nakakigol siya dali. Igat-igat pa, duding. Bye. Thank you. Bye. Bye. Thank you. Thank you. Bye. Drive safe. Huli ka. Good, right? Sorry? Good. Yeah. Masarap yung pandesal ni Love. Sabi ko sa kanya, magbenta siya ng ganyan. Pandesal talaga siya with ube halaya and cheese inside. Very nice. Yeah, leave me some, ha? Bukas kainin ko yan. Kasi wala akong bread. Hindi kami nakapag-shopping, guys, kasi close. Tingnan nyo, nabasag ko. Buti na lang hindi siya yung glass. Para siyang clay. Nabasag ko siya. Pagdagay ko dun kanina. Nabasag ko din yung namin. Ngayon ako nagiging clumsy. I'm getting clumsy, ah. I don't know why. Pero, nabasag ko din yung namin. Yung parang bake pan. Na ganito din. Mas makapal dito. Pero parang clay din. Tulog tayo, tulog. Tulog tayo, malap. Sige, tulog. What's that? Did you fart? No. Yes, you did. It's an old fart. Wala man. Maaga pa kami bukas. Meron kaming scan bukas. And makakasama na siya. Yes. So, matulog na kami, guys. Try ko matulog. Uminom na ako ng gatas. So, sana makatulog na naman tayo agad-agad. Gaya ng past 2 nights. But yeah, that's it for the vlog. Thank you guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't yet. I hope to see you guys
Bukas. Soon. Be good. Good night. Not everyone. Mwah.